So, yung guys. Bakit na kami? Vlogger na ako. Oh, yan sila guys. Oh, ano guys? Oh, yung bata. Oh, mga blowers. Oh, hello mga blowers. Bakit namin mga blowers? Wait lang, dito sa baba. Wait lang, dito. Ang ganda camera ni Kuya. Okay na. Upo naman yung pang-forma niya nakaganon. Yun oh. Yan. Yun. Lang. Okay na. Ang ganda camera dito ala. Yo guys. Hello guys. Oh, ano guys? Kala nyo ah. Ay, kita na yan oh. Oh, guys. Nakita nyo yun? Sige, diretso mo lang. Ang dami nito. Tama mo. Ano sila? Diretso mo lang yan. So, yung guys, nandito na kami sa grotto. Yun, marami pwede tayo dito. Oh, guys, so may kita nyo ba yung tanawin? Napakaganda. Eh, oh shit. Oh. Yo, what's up? Yan. Makikita nyo yan? Oh, ano guys? Go blowers. Oh. Dito. Dito. Oh, yan guys. Saan? Eh, di ko na alam yung daan. Hindi na alam Dani, ano gabi? Tauro no? Ayun no? Pakyat ng bundok. Galakad. Ayun no? Broken yata yun no? Hindi, nag-ano yan, nag-ano. Nag-aani ng alin? Mga prutas sa atin. May prutas naman natin. So, yan. Tayo lang yung tao dito. Uy, huwag mo ko yung vlog, gago. Uy. Nausbot. Si Mama Mary yung iyan mo.